Init sa labas. Init. Thank you. Init eh. Pareho mo lang siya lang. Kasi mainit. Mr. Clean. Tanggalin mo na yung mga kapit. XO, XO. Kain na! Pula, pula. Hello, pre! Anong tuwan pa yun na ba? Inabot ko pang ganyan siya. Hindi kami mag-gym ngayon. Kakain kami dito. May kumakain na. Ay, putok mo yun. Hello! Bago ba yan? Kumusta? Hi! Ito ka lang! Ako bumaba! Ayoko na! Balik na ang kadiliman! Green? Kaya mo yan. Hi! Andito na naman ako! Ano naman? Paborito ko lang yun. Kasi nagparty-party man sila and then, nakita ko, doon ako sa labasan, pagdaan ko, ganyan, tapos mayroong light sila, anong tawag nun, light system, hindi ko alam. Next champion! Next champion! Champion! Ako kasi, sabi nila, champion daw ako kasi, pero wala man talaga yun, champion lang yun, yung sabon, ganyan, magandang gabi, kasi nga, pero maliwanag talaga sa amin kasi maraming light. Hello mga guys! Tapos na ako. Hi, ma'am!
Si Same, sobrang grabe. Yung abs niya, 8. 8. Hi, boys! Hello! Video! Video! Ito nga pala, nakasama ako sa vlog. Hello. Hi, Ka. Morning! To be cute. Oh. Bumutol. Unji. Unji. Sandali, mamamatay na ako. Cute. Cute. Gusto mo maano? My song. From Korea. Dark Chocolate Mix. Kita mo yung spoon niya, ang ganda, gold. Kasi hinaluan niya ng coffee. Dark coffee. Ano sabi mo, ate? Sabi ko, ito magandang pang ano, Ano yan? sa salamin. Oh, sige. Yung binili mong huli na pang... Ah, really? Virgin coconut oil. Nagbe-base to ka tayo, i-upload. Yung mga sikreto ni Dudong na inumin. Tapos, brewed coffee. Yan ang drink ni Dodong. Ano tawag mo sa drink na yan? Dodong mix. Dudong Mix. Dodong mix. Galing natin sila. Oh my God! Commercial ka dong! Init-init sa Pilipinas, gano'n sila lagi tumino, no? Oo nga. Paano commercial? Sarap na sarap sa kape. Loko ka lang! Tinanong yung kape. Paano yung commercial ko dati? Yung Nescafe. Meron ka dati? Oh. I wanna start boxing. So, na-order siya sa highcarriers.net. Ah, pwede tayo orderan na. Dito. Oh, binigay nila. Kasama yung mug ni Joel na. Ayon, yung Tap- cute. Ang sarap! Wow, yan ang gusto mo. Ito. Hmm, Sarap? sarap. Malinam-nam. Yay. Hello. What are you doing? Shut.
Pawis ako. Off ko na. Bye-bye. Kamay malaglag ko. Small girl. Tapos pag nasain nga kami, sabihin ko, ganyan ko yung pansit. Sabi ko, no, like. Okay. Kami lang dyan. Yung sa cake. Ice cream yun, love. Ay, ano to? Ice Thank you sa ice cream. Sorry, hilo ko. Ice cream. Dami ko nakain eh. Tayo tayo. Kain tayo. Ano yung tawag, guys? Complimentary. Toast lang. Board versus Bye. Thank you for watching my videos and please don't forget to subscribe my YouTube channel. Salamat kaayo!